Isang magandang araw pong muli at welcome sa GUN Gwen Luck and Money Channel. Narito po ang swerte at malas na mga pamahiin tungkol sa pera. Marami na tayong nabasa, narinig at nalaman tungkol sa mga pamahiing may kinalaman sa pera. Ang iba ay pinaniniwalaan natin, habang ang iba ay pinagtatawanan lang natin. Kung hindi nyo na natatandaan ang iba, ay ating balikan ang mga pamahiing ito na may kinalaman sa pera. Lagi mong sinasabi na wala kang pera. Maaring ang nagiging tapat ka lang kapag sinasabi mong wala kang pera. Ngunit talaga nga bang wala o takot ka lang na mautangan? Kahit naman kasi barya lang ang nasa wallet mo, pera pa rin yan kung ganoon may pera ka. Kaya sa kasasabi mo nang wala kang pera, talaga ngang mawawalan ka ng pera. Kahit naman kasi walang damdamin niyang pera mo, ang swerte naman ang magtatampo sa'yo. Kaya kahit konti na lang ang pera mo, ay huwag kang magsasabing wala kang pera. Mas mabuti pang sabihin mong wala kang barya o wala kang buo. Huwag kang maglalabas ng pera sa gabi. Kalimitan kasi kung nagbabayad ka ng utang ay gabi na. Huwag na huwag mong gagawin yon dahil malas yan. Kaya makabubuti kung magbibigay ka ng pera sa umaga o hapon, basta't hindi pa kalatan dilim. Huwag ka ding mag-aabot ng pera sa bintana. Pwede mo namang buksan ang pintuan. Kung sa bintana ka raw kasi maglalabas ng pera, tatakbo rin palayo sa'yo ang pera. Hindi mo naman siguro gustong mangyari yon. Kung nais mo namang makapagbigay ng swerte, mas mabuti na kung magre-regalo ka ng pitaka o wallet, ay lagyan mo ito ng barya. Iyon kasi ang magsisilbing good luck para sa kanya. Kung mayroon ka namang nakikitang itim na langgam sa lamesa o dingding nyo, ay huwag mo itong papatayin o itataboy. Dahil lang ang ibig sabihin ng mga langgam na iyon ay darami ang iyong pera sapagkat mayroon kang pera na paparating. Huwag maging madamot. Kapag daw madamot ang isang tao, ay pagdadamutan din siya ng kapalaran sa pera. Iba kasi ang kuripot sa madamot. Mas lalo namang iba ang nag-iimpok lang. Ang kuripot kasi ay nagbibigay pero konti lang. Pero ang madamot ay wala talagang balak magbigay kahit nakakaluwag naman. Huwag lamukusin ang pera, hindi natin dapat sambahin ang pera. Subalit dapat natin itong pahalagahan. Kapag nilamukos mo ang pera o nilukot ng sobra, para mo na ring nilamukot ang iyong swerte, kaya iwasan natin itong gawin. Swerte ang perang napulot sa simbahan. Kapag ikaw ay nakapulot ng pera sa loob ng simbahan, pwede mo itong gawing lucky charm. Itabi mo lang sa iyong wallet at hintayin mo ang swerte nitong ihahatid sa iyo. Swerte ang bariyang napulot sa daan. Kung makakakita ka naman ng barya sa daan, halimbawa ay piso, damputin mo ito kung nakatihaya at itabi dahil mag-ahatid ito sa iyo ng swerte. Pero kung nakatalikod naman, huwag mo nang damputin dahil malas ito. Sa halip ay itihaya mo at hayaang mapulot ng iba upang makapaghatid naman ng swerte sa kanila at sa iyo rin na nagtihaya nito. Swerte ang perang mula sa patay. Ang abuloy at perang inipit sa kamay ng patay ay makapaghahati din ng swerte, kaya ingatan mo ito. Maaari mo itong gamitin sa iyong negosyo. Swerte ang pera kung ito ay kakalat sa kabahayan bago magpalit ang taon. Isa ito sa mga nakagawaan nating gawain tuwing bagong taon. Nagsasabog tayo ng barya at nagsasabit ng pera sa kung saang-saang sulok ng ating kabahayan dahil sa paniniwalang magiging masagana ang ating pamumuhay sa susunod na taon. Magtago ng peso bill kahit na anong halaga. Huwag itong gastusin sa loob ng isang taon. Ang enerhiya ng perang ito ang aakit para datnan kayo ng mas maraming pera. Huwag ding pababayaang mawala ng pera ang inyong wallet kahit na isang kusing. Sa pag-aayos naman ng pera sa wallet, dapat ang side na may tao ay nakaharap sa'yo kapag binubuksan mo ang iyong pitaka o wallet. Kung hihingi ka ng dagdag na sweldo, dapat na itapat sa araw ng Miyerkules ang pakikipag-usap
sa boss mo. Huwag sumipol sa loob ng bahay dahil humaharang ito sa pagdaloy ng pera. Sign na may darating na pera sa'yo kapag lagi kang makakakita ng number 8 kahit saan ka magpunta. Paniniwala ng South Africans ay pampaswerte sa sugal ang ulo ng buwitre. Naniniwala ang mga Turkish na kapag nanaginip na may hawak na ginto, ito ay nagpapahayag na may darating na pera. Ang mga sinaunang Japanese ay naniniwalang maswerteng gumamit ng wallet na gawa sa balat ng ahas. Sa England, maswerte kung ang bagong damit na isusuot ay maraming pera sa bulsa. Sa Trinidad at Tobago, pangitain ng pagdating ng pera ang pagpasok ng brown na gagamba at brown na grasshopper sa loob ng bahay. Ang green grasshopper naman sa kanila ay kamalasan ang dala. Sa Taiwan, ibinibigay bilang regalo ang money tree o pachika aquatica kapag magbubukas ng business o graduation dahil pinaniniwalaan itong nagdadala ng kasaganaan. Kapag nakita mong may baby spider na gumagapang sa iyong wallet, ito ay palatandaan na lagi itong mapupuno ng pera. Kung naiputan ka ng ibon o mismong sasakyan mo, nakatapak ka ng tae, ay ilan lang sa mga palatandaan na may darating na pera sa iyo. Kapag kumakati ang kaliwang palad, ikuskus mo sa kahoy, makakatanggap ka ng pera bago lumipas ang isang linggo. Kapag sinuot sa kauna-unahang pagkakataon ang bagong damit o pantalon, maglagay ng maraming pera sa kanang bulsa para hindi ito mauubusan ng pera. Kung mayroon naman nagbigay ng pera sa iyong lucky day, ito ay senyales na mayroon pang darating na maraming pera. Ilan lamang po yan sa mga pamahiin na pwedeng paniwalaan at pwede namang hindi. Pero makatutulong din ito sa atin upang ang kamalasan ay ating maiwasan. Be positive, stay healthy, and be happy. Maraming maraming salamat po.